Dancing na lang daw yan. Ipasok niyo muna sa kulungan si Chuchay. Ay, grabe. Unti lang yung pinagsimutan. Ay, mapasalamat kayo ni Dominic. Thank you, Lord. Thank you, Ito, Dominic. minsan lang to sa buhay. Thank Kasi you, Dom. iba, Thank walang you. kinakain. Grabe, thankful natin, no? Ano mo, kumuha akong pagkain, hindi mo naman kinain. Hala, Hala. Hindi kumain! Sabi lang kita kumain. Hala, kain ko yung sus pala. Seng, alin na ka, Seng? Alin na. Kainin ko man. Alin na ka? Kakainin ko man to eh. Kainin ko man to eh. Daya lang layro. Sorry, lamag ba tayo? Ha? Masyada yung area. Ha? Uy. Parang ang anghang, sumobre ang te. Ano nga to, samyang noodles? Diba No? pa, kayo siya, oh, Julia Monte. Maanghang naman talaga yung samyang dito. Lapit ka dito ba? Grabe yan ang content mukbang. Maanghang pala ito sa akin. Kain naman kayo dito, oh. Dami naman. Ha? Eh, sa atin nga to eh. Ba't doon kayo kumuha? Ito pati. Ichan. Good luck sa magtatayong na. Anghang yan, te. Hmm? Anghang. Hindi ko nalagay. Ginanong ko nga lang, oh. May mainit dyan. Dito may lalagay yung Hmm. Obo. kain po. Asahan natin mamaya mas maraming langaw kaya dapat mag-ano tayo. Hindi ba? Ano naman ito? Asa upuan pala? Ay, babat upuan ba kayo? May soju tayo. Usog mo yan. Brenda, usog mo. May pusit, may tahong, may hipon, may crabs, may pag ng pugo. Ito lang yung talangka na nakuha. Ay, crab. Ito lang, isang crab. Atol. Hi Gwen, shout out sa iyo. Braso mo oh. Thank you, Dom. Thank you, Ma'am. Tinkerbell. Tinkerbell. Grabe, oh. Ang ganda Ano ng na sa mga pangalan ngayon, no? Kikay of Tinkerbell? Oo, totoo lang. Ma'am Kikay, thank you. Ma'am Tinkerbell. Wala. Namiss kita dahil dito ka dahil. Miss kita katabi kumain. Dito sa likod. Ay, ma. Laos bala-bala. Sanando kang karoon ni Aldrin, di ka naman nag... Kumain ako ah. Andun di Oyong, oh. Gusto pa itlog? Okay. O yung nagmahay, bakang ni mo yung... Binigyan mo pa 90? Ha? Kaya 90 binigyan? Grabe ka anghang. Hindi ka naman kumakain manghang eh. Sakto lang. Labang mo. Favorite place. Ano? Ano? Yan, ang gulo. Ay, Shem, Yaya. Nakilawing pa siya oh. Down. Tibor, pwede pa hilain mo yan. Dito ka, Yaya. Hindi dito. Yan. Uy, manghang dito. Thank you, Ma'am Tinkerbell and Kikay. Nang. Mamlay. Kanan ito ba? Kanan konti. Mamlay, thank you. Yan, yan, yan. Ma'am Loy, kapulong, thank you, ma. Ma'am Lloyd. Grabe ang hang.
Wala na guys, guys. Ma'am Lloyda, thank you. Thank you, Aldrin. Hala. Tigpapansin, tapos pauwiin na. Ingat ka sa pag-uwi. Pinaprank niya ako eh. Sabi niya eh. Mag-inalti ka, yung maliit yung mukha mo, yung may liig ka. Yo, grabe naman. Tawag-tawa, Jig. Wala kang vibe, ha? Ay, grabe. Wala naman, kista. Sobra. Shout out to ni Jolia Montes and Prince Car. Sweet sila ni Jolia. Ano ka magkikista? Dapat ako makuha. Dudog ka. Kaya makagya. Hindi mo na kaya ang hang, no? Minix mo Kaon niyo na ba lang kasi. yun? Leng! Leng, pasunod ako lang. Tulad si Pungko. Right ako. Right mo rin. Scarlett, abante ng 10, agad-agad. Grabe. Inubos kasi ni Ansing tatlo. Hindi pa natin Binus next time lahat. eh. Tatlo inubos mo? Mm-mm. Kanya ibang samyang nandyan lang. Saw-saw ba? Babe, kumain ka naman dito sa banga. Babe. Pakibay-bay mo ako dyan ah. Babe. Kailangan kainin mo ito ha, binalatan ko. Sa sausaw ko mga. Kain ka? Yeah. Sure ka. May allergy ka sa maanghang. Ah. Hala! Nagkasubuan na. Hindi maanghang, hindi naman na-absorb eh. Maanghang hindi. Sakto lang. Pakainin mo siya ng tahong mo. Ay, patikin mo ng tahong. Hindi nga ako kumakain eh. Siya ba? Ikaw kumakain ka ng tahong. Ikaw ba damit ako ka ba? Ha? 2 kilo yung binili ko, hayop ka. Magsawa ka dyan. Tawa ka dyan. Hindi talaga kumakain si Brenda ng tahong kasi dyan siya nagpururot ng nagpururot. Natrauma yung tiyan niya. Mabilis na ako kumain. Ha? Hindi wala na. Grabe si Ansing o, kinilaw. Ano? Tagay, si Christian, oh. Busog-busog ka po. Christian, balik ko. Ito yung pinakamahirap kainin talaga. Dito ko naiinis kainin. Hindi siya mahirap. Ayun, tanggal mo siya. Tanggal mo siya. Kunin mo. Kerma. Parang feeling ko wala naman ako makakain dito. Hindi na nag-drink. Alam mo yung sobrang anghang niya pero pinipilit mo rin kainin. Alam mo yung mga bagay na nagpapasakit sa'yo, yung kayang hirap na hirap ka kasi hindi mo kaya pero pinipilit mong tiisin kasi alam mong gusto mo. Ah, sabay yung soju. Grabe. Alam mo makakasira ng
buhay mo, ng kalagayan mo, ng kalusugan mo, yung mga aligi, yung hirap na hirap mong kunin, yung mga crabs, ang hirap na hirap kainin, yung pwede kang masamid, pwede kang maano, pero ginagawa mo pa rin kasi alam mo nga, Masarap. masarap, tapos gusto mo, yung, Gia, tanong kita. yung ang sakit na nga sa puwet, pero Sige ko pa rin. namaanghang kasi. Ikaw, Gio, sa mga sahog dyan sa ano, sa kinakain natin, ano si Brenda dyan at bakit? Ano? Isa lang. Ako, Day! Ano ako? Bakit percent? At sa mo siya dyan maihahalin tulad? Sa ano? Sa ano? May puset, may hipon, may tahong, Confirm po, mahina utak ni Gio. may noodles, may sa ano? Ngayon, hipon, ano? Mais. Thanks, God, for our food. Gusto mo matikman yung ano, kamandag ko? Alin dyan? Ano kamandag? Ah. Ano ba naman Scarlett naman, oh? Scarlett naman, oh. Iangat mo! Alam. Hindi, mababa. Angat mo ba onte? Yan. Ganun ko, kanan. Ayan. Ano? Anong feeling, ha? Althea naman. Ay, Kaya to ni Althea. gaano ko. Parang akin yan. Scarlett, akin yan. Yan sa'yo. Anseng. Mas pangit ang Seng, mukha dyan. Oh, di ba? Tumigil ka. Umalis ka rin, di ba? I love you. Sing, Hindi ko kayo. isa. Ay, Ano man to? Hindi nga maanghang? Kinain nga niya. Isa lang ba? Huwag kang maarte. Manonood. Ito kasi, tabi ka, tabi. Ang almo. May almoranos ka ba? Di ba? Hindi siya maanghang. lunok, lunok. Kainin mo. Mababa yung tolerance nila sa anghang. Ako mataas wala lang siya sa anghang kaso nasobraan ka. Dumigay. Saan yung lato ah? No? Ay, yung gusto ba gusto? Wala na? Anghang. Kailangan sigarilyo, Day? Ito yung masarap Mas na. gusto ko talaga. Ako ito. Kasi mas gusto ko. Ano ba hindi mo na kinain nyo? Oo, di mo lang may anghang. Ito lang naman ang nilagyan. Ito yung nilagyan ng ano. Anghang. Diba? Hindi pa ako nakakain ng tahong talaga. Ano yun ngayon. Kung mo At saka natikman. tagal na. Ayoko talaga kasi nag-earn na ako. Tapos Sprite na. Dapat talaga Sprite. Manda ng seafoods. I love you. Sprite gusto ko, hayop ka. Bigyan mo kay Sprite. Feeling sweet. Sumisegue na po Feeling siya. jowa. Feeling jowa naman ako. Sprite ba? Guys, pwede ka gusto mo. Ayan, hindi Hala. gusto mo. Ilagay mo dyan. Ay, cook ba yan? Hindi. Ilagay mo tubig. Hindi, ilagay mo tubig. Yan na. Naalala ko ito. Gusto ko ng tubig. Inom ka ng tubig. Ayan, lagay mo ng Sprite. Yan na to. Dancing. Dami namang bakat ng kamay niyan. Sige na. Ito baga gusto mo. Pareho sila ni Kelvin. Ito baga gusto mo. Ano baga? Kain pa, te? Inom ka ba? Ano? Inikman niya. Si Ansing. Hindi nabubuka yung ano niya, oh. Yung dila niya. Bakla, Hiwa. Yung hiwa niya.
Ano ka na? Huwag mo siyang pagsilbihan. Nagsiselos ka naman. Ay, grabe. Sabi sa'yo, hindi tayo sa'yo. Ay, ba't gusto niya pa raw nung ano? Grabe si... Yak, si Ansing grabe kumain kinilaw. Favorite niya. Dapat ano Grabe kumain si Ansing ng kilawin ha. Tapos, walang kanin. Kanina, nagkanin siya. Ano? Ito talaga mais. My favorite. Time up daw, time out. Ano mo? Hmm? Nanood to ah. Nanood. Yung tulo si Pungko. Yun ba o yung, ang tawag yun? Kimchi. Ayun, kimchi pala. Seng. Kahit ito kimchi sen. halang mag-Japon. Hindi manghang. Hindi. Pula lang color niya kasi Korean yan. Stick. Opo, baba. Opo ka. Sarap diba? Sesame seeds yan. Nibaba mo. Dito yung rice noodle. May kasama siyang ano. Labanos. Dito na, paano ba lang? Ira. Babaw.